Yo! Kung naligaw ka sa channel ko, malamang sa malamang ay legit kang 90s kid. Peace! Hello mga 90s, welcome back to our channel. This is Jay again, ang inyong host, isang legit 90s kid. For this week and the succeeding weeks to come, medyo maikli lang ang mga reviews ko since hindi naman complex to mga i-review kong toys. But I want to give them, each of them, an episode of their own. So, quick introduction lang. Though ang mga toys na to is mga palengke toy, they're actually transformable. They are based on Transformers, and I'm not sure if the proper term, but I think they're called knockoffs, fake, or bootleg. Pero kahit na anong pang term dyan, magkaroon ka lang ng ganito noon, masaya ka na dahil masyadong mamahalin ng mga Transformer toys noon. If I'm not mistaken, meron akong Constructicon na binabalak bilhin noon, and it's worth $4.25. Nung nakita ko yung original price niya, so kinalculate ko siya. So that would be around 100 plus, and mahirap yon ipunin para sa isang typical na estudyante nung 90. So let's start. Ang first toy na ipepresent ko for this week is this one. Ito si Springer. Isa siyang Autobot, and parang second in line siya sa mga prospects for pwedeng magmana na matrix of leadership. Unang tingin pa lang, makikita nyo na para siyang triple changer. Medyo obvious kasi na may parang car part siya. Isa siyang helicopter, robot, and car at the same time. Comparison, ganyan lang siya kalit. Ito ang aking palm, and as you can see, sobrang liit niya. So top view yan, side, front, and then bottom view. Helicopter mode niya, wala ka masyadong magagawa. Yung blades lang ng helicopter, pwede mong paikutin ng ganyan. Hindi rin naman siya nag-roll, pero that's fine. Ito yung gulong niya. And ito, kung nagta-transform siya ng car, ito ang supposedly gulong ng car. Let's go with the transformation sequence. So, simple lang siya. Ibababa mo lang to. And ayun. Mag-show up na yung head niya. And ito. Hilain mo lang ang kanyang feet. Baba. And there you have it. Ang kanyang transform sa robot mode. So, konting hilain mo lang ito konti. And yan. Namumove mo ang arms niyan, 360. Same goes with this one. Walang articulation sa feet. Fix rin ng head. Pero para sa akin, isa to sa mga favorite kong Transformer toys na cheap at mabibili mo sa murang halaga. Nakalimutan ko na magkano to, pero hindi siya mamahalin. As in, pwede mo siyang bilhin sa baon mo or pag-ipunan. And that's it. My toy review for Springer for this week.